tuyag na saray Pangasinense. Jag Alcala. Paborito! Bautista. Paborito. Benalona. Paborito! Lawak. Paborito! Puso Robio. Paborito! Santo Tomas. Paborito. Season. Paborito! Ordaneta. Paborito! Tanjadilla Sis. Paborito! Aya. 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito! ikaw ang pinag-uusapan. Paborito! Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito! DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito! Paborito! Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyaninawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning! Naimbagngal daw, bigat kada kayo amin na po. Mabigya kabuasan Pangasinan, Dagupan. Wadya tila lamat niya mangipasabi na sari balita, isyat ang komentaryo ni Paakarad Sari Matuan. Liknay Balay! Siyempre, kolop kanta ba yun? Saray kapaborito yo, amigo yo. RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay Magtaryo Lingkor, Magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kaulop kanta ba iti the technical side at sign agaw na Biyernes. Kahit sa 20 latatin talagagi ka, agaw na Dagupan. Pero hindi po holiday, may pasok po tayo sa buwan ng Hunyo sa taong 2025. Diyan technical side sa Manangaro Lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. And happy birthday to Gubama. And of course, and happy birthday kay former governor, former congressman, Amado Totan Espino Jr. Tanda si City Mayor Ayoy Resuelio ng San Carlos ng City. San Carlos. Yan. Undo dandan so gira tatang tanaga kigat bagutan na sa Iran tan Israel kung kumon ha. Tanan karuman sa kay ospital. So atamaan na sa may ballistic missile. Eh naku, hospital na yan. Oo. Yung sinasabi ko na walang ano yan, sinisino-sino. Eh no, kinmapoy sa kalkulasyon to ni tanay, hospital. Yes, hospital. Eh, Inside sa socialist. Korea Stadium. So na sa may ballistic missile. At sa kwanto may katungtungkulan ti kapaborito RJ, si Michelle Espinosa, tagaditan at bali na malasikin, wagak nalilingo. At si katoy napituyawan tanatan at sa inbukta, tapyan jaruntan at makapikabat ng tulay Direct sitwasyon. from Israel. Direct from Israel. Wadya tatin tanagagig si Madam Michelle Espinosa
na Pangasinan. Michelle, mabigyan ka basan at si Katitan at Israel. Hello? Hello. Kumusta Titan? Ang oras natin Titan, Michelle? Alas 3 eksakto, sir. Alas 3 na palbangon. O, kanyan, pasensya ka lang. Naisturbo mi ka, Michelle, ha? Hindi, okay na po, sir. Kumusta yung sitwasyon natin Titan at Israel? Wala ni romantic via ballistic missile? And then, karon man, ito na oras man. Mm. Kabuasan, kabuasan. Hanggang pumalay sinublay at saman. Okay. Pero nan karaman, may report mo, nalamay ospital. Pigari, wala rin inatid saman. Ang gapumat, sir, kasi yan, wala, anding ga po, wala sa kaya masikan, 70 years old, 10, 60 years old, ako lang. Insan, eksakto man, before na aman niya agaw, lipat dararami, kumbaga amay wadman, insaraman niya kwarto, lipat dara, kanyang dugaruga man. Oh, so duga-duga labat sirin anto ha. Maong tanggapoy inatoy o nandian na bilay. At wala rin asugatan. Kasi kabuasan man 7:30 na kabuasan. Okay. So kumusta rin kakaiban niya Pilipino dito na May sitwasyon datan. Oo. Ken, agan ng para magsusit, nararamdaman mi, walay natatakot, walay labay ito ang sampot, walay labay ito yung stage siya. Shock, shock, abayaglad siya. Para siya, so pinaka-worst kasi ballistic, so ipapalipad ka. So, sabihin to, kanyan ginawa dami ballistic kasi mabayag, aga na-intercept, tampol ang ganok yan, walang-walay na pula. Kasi ang kakabalo. Oh. Nananang news siya. Talagang ang kakabalo. Oo. So ditan laman ayam si Michelle, partner? Oo. Michelle, pigay taon mula dito na di Israel? 18 years. Okay. Oo. Kanisimum pat. Kanisimum pa jabalot. Anong pat kamo la? Anong pata mo la, sir? Kumusta ra Israel ditan, Israeli na 18 years nga gabagabay mo ditan. Mambait ira mo Israeli. Sir. Siguro ito patanta kapaborito Joseph no gabay to ni Manisitan wala plano to ng sempat kasi wala may repatriation na sa gobyerno pero lante depende no gabay da. Oo. Sa tapat ng kapaborito RJ, Michelle, kaba mo ni kapaborito RJ. Kay Batad Kintan Tambol. Sa tapat to no mambilang walay repatriation ya ipatunton na gobyerno tayo at Pilipinas ay at abutan irara may Pilipino gabay daw ng sempat at gabay mo yung sempat ande. Hindi, sir. So manageable man ibig sabihin manageable man eh. Mantratrabaho kami, sir. Hanggang walay war. Trabaho na Michelle. Mantratrabaho kami. Caregiver pero can man live out. Oo. So far at sayan na gagawan ubatan na ballistic missile at na Israel tan Iran hanggang pumani sa Arisgon Pilipino dita nanto. Likod sa may ni pabalita walad critical condition. Ang pumani, sir. Balik man nilpa. Siya walang na-rebuilding na balik ta kasi. Walay kinja rolls siya bawal ka man salita. Okay. Oo. So bawal kami kasi dyan family da. Oo. Ako ulila so kin tayo, imbahada tayo. Napakabatid si Kara. Okay. Jared interview bawal kami yaman salita. Pero wala nga. Oo. Okay. So, naman bilang Michelle at magari pa niyo ng budget at tila kayo Pangasinan. Bona Falati! May bagamat si Kara.
sinibaga si Kara, salamat Edkin, aray buong pamilya, yung mangumusta mo. Salamat Ed pa na alalaga, pala tagira mo magpagata. Kin, pana si Diyos ay una-unaan niya. Kinya talaga si Kin, prayer, dasal, On. isan kumadwa, king kan talaga rules day, ang sorong king ka shelter, taman sa man Sabia, kumadwa, shelter. Oo. Oo. Kasi arami man video era, ano so ulo dagdi ang nag-shelter kaya tama ang era. Okay. So, ingat si rin Michelle. Thank you for the time ha. Antak palbalbangon yung maunditan. At apuyat ka pigay. Oo. Thank you Michelle. Ingat ha. Thank you, sir. Okay. Sige, bye-bye. Ingat kayo matitan. Salamat. Salamat Michelle. Salamat po, sir. Okay, God okay. bless. Okay, God bless. Si Katuman, natatang tanagagi ka. So, interview tayo kinan Michelle Espinosa. At bali na malasiki, jadlo yaktain Pangasinan. Ta amay sa sitwasyon manay ditan kapaborito RJ. Before we introduce our guest for today. At sa sitwasyon manay ditan, may leader da sa kaya dictator. Wala laray Iranians yagdam la gabay so panag-uli ito. And actually ayay so kaplusan niya leader da at si Katutay masyadon antam natin dictator. No dictator kwanto no si gabay to si Katuy na honor. Tudengalay question yes. Sa kini wala rin gagawin daya si Karayman Pipinat sa sara may manggagaway terrorism. Nako. So kanya nagkula pangkalawan may bagatunan ni Israel Prime Minister Netanyahu no napadoon da ay si Khomeini at may undaan so mundo na andi iraratay terrorism. At actually wala man suminta mensahe to ng Israeli Prime Minister Netanyahu dengalanti pa atatong tanagagig. Tawali panawagan to sa Iranian mo. So sa sare aron ni Iranians susuportahan da susayan kurang na Israel. Siguro pailan tala na ni kapaborito Joseph. Nandyan na. Siguro hintayin natin sige, balikan na lang natin. Pero kasi yung sabi nga ng kababayan natin is hindi tuloy pa rin yung trabaho niya. Yes. Manageable pa naman. Yes. Oo. Actually noon lobira. So ingat ka, ingat. Kaamot irad tay-tay. Ngitan. So agtila pabayagan na tatin tanagagi tawad jala may bisita tayo at rawini nakarda binahidya ng biyahe nira from Binmali to Dagupan City sabihan dani may traffic. Di ba nagsabay parte na Kuramang Bridge. Kurambang manay, Kurambang Bridge sa tatang tanagagig at antay mo sitwasyon ditan. Talagang untunda ka kasi di magtaytay, tawalari babaliw. Natan untunda ka, siyempre, dead karakol na saray luluganan, na may volume na luluganan, mantataluntunan lara ditan, ang ganani, walala unusotad kawanan, 2 lanes la so nagawa si katulamay pakagaway traffic. So, wadya tatin tanagagi ka distasyon tayo natin, bisita tayo, andi arom say alanlanag, andi manaya, duararan rosas di man at sanggun ang bayan member. At sa Kapusan, Jitan at Bali na Binmali, we have in our midst today si Councilor Aurora Jean Kagawan, aka Buday. Yes. Magandang umaga po sa lahat ho ng nakikinig ng ating programa dito po sa kapaborito DWJE. Magandang umaga po. Yes. Pangalawang pagkakataon na tumama, no? Parang pangatlo pangatlo na. Oh. Parang tuwing merong issue, nandito po ako sa aming bayan. Opo. Agtila pa bayagan na tatin tanagagig, diretsaan layan to ha. Tawalaman susamay in pasa ng Councilor Buday. Can I call you now Councilor Buday, mas maganda siguro, no? Councilor, andi, mas marako ni may Aurora.
Ay. Mas bali-bali may ngaran niya Aurora. Gawin Kala tan. ko, Gabriela silang. Counselor, meron po kayong pinasa na position paper. Yes po, Sa- magpapas po ako. Yes, Sangguniang Bayan member. Ay, papasa pa lang. Yes, Ay, papasa papasa pala. pa. So magpapasa kayo ng isang position paper sa Sangguniang Bayan this coming Monday, ito, yes po. This coming Monday. patungkol po saan itong position paper na to, Counselor? Yes, nung last Monday, June 16, meron ho kasing parang nag-object ho kasi ako at saka si Councilor Ariel nag-object. So pag meron ka kasing objection, dapat magpasa ka ng position paper. So I had put on record na may objections and reasons, pero ginawan ko ho talaga siya ng position paper. So isasubmit ko ho siya. Ang issue ko kasi noon, ang pinagbotohan kasi namin noon kung i-accept ba namin yung appointee kasi nagkaroon tayo ng vacancy sa ating bayan. Kasi Yes. umangat, nag-resign po ang ating Vice Mayor Rosario, umangat ho ang number 1. So naging bakante yung isa. So nung may nagbakante ng isa, naging vacant siya. Ngayon, merong appointee, supposedly nung Monday, nung June 16, is pauupuin na sana si appointee. Pero nagkaroon tayo ng problema doon. Kaya nagkaroon ng botohan kasi nag-object ako at nag-object rin si Councilor Ariel kung doon sa acceptance nung appointee na gusto nilang paupuin. Yun ho. So, ang naging, i-discuss ko na po, dire-diretso. Kasi sige kung po. ano yung objection po Yes, ninyo. yung objection ho, kasi ganito, pag meron kasing vacancy sa Sangguniang Bayan, iba-iba kasi yung, parang iba-iba yung case niyan. Yung sa amin kasi, vacancy si Councilor Mito, naging Vice Mayor. So, ang susundin namin na patakaran is kung ano ang political party ni Vice Season is yun yung susunod, yun dapat yung political party rin nung magiging appointee. So na-comply naman nila yon. So ang nangyari, si Mr. Leon Castro, pumunta siya doon, dala-dala niya yung papers na signed ng PDP Laban, kasi PDP Laban si Councilor Season, no? Napasign naman nila June 12 na siya ay ninonominate at member na daw siya ng PDP Laban. Pero before kasi, hindi siya PDP Laban, PPM siya. So before we go further, Counselor, sa understanding ko kasi, kapag kakaparte nila, for as long as yung isang kaparte nila ay lumaban din at tumakbo rin nung nakarang eleksyon, o not necessarily ganon? Hindi ko masyado alam yung specifics nun. Pero kasi nung tumakbo rin si Sir Leon Castro. Okay. Time na yun. Kasi 2022 ang basehan. Mm. Hindi nun 2025. 2025. So, na-comply niya ho yung papers na yon, na-comply niya rin po yung oath of office, tapos meron rin po siyang mga ibang attachments na napasa. Ngayon po, yung supposedly na oras ng session namin is hindi nasunod, na-delay, medyo na move kasi upon discovery of the papers, kasi nung binigay niya yung kanyang mga attachments nung mga 153, 150 sa aming office, nakita na meron siyang isang kulang, which is the appointment papers should be signed by the governor. Okay. Ngayon, hinanap yon. O ngayon, nung wala siya, they tried to get it, kaya na-late kami ng na-late. Nung mga 4:30 na, before 5, nag-start na ho kami ng aming session, wala pa rin siya. Tapos pero nag-present na si Mr. Leon Castro ng mga papers niya, mga Papers niya, attachments okay. at saka inaccept na rin siya ng mga ibang mga councilor supposedly. Ngayon nung dumating ho yung appointment papers niya from the office of the governor na pinirmahan ng ating acting governor by that time, si Honorable Sheila Marie Baniket, ano na siya, 6:43 PM na ng gabi. Na-send ho yan through messenger ni Councilor Ikong Francisco. So ngayon, nung ganon, so ano ba ang mga reasons ko for objection? Number 1, nung pag-start namin, hindi talaga kompleto ang kanyang papers kasi walang appointment papers. Number 2, nung andyan na yung appointment papers niya, pareho na kami ng opinion ni Councilor Ariel na, andyan ang appointment papers niya, kakasign lang nga yung 6:43 kasi kaya siya na late dahil si acting governor ay nasa ibang lugar daw, wala sa Lingayen. So, nagawan nila ng paraan. Okay. Pero late na. Oo. Pagtingin mo doon,
Kung ang appointment papers niya ay 6:43 na dumating, pero nag-oath of office siya before 1:53 kasi yun yung pagsabit niya ng papers. So malamang lunchtime or before lunch nakapag-oath na siya. Okay. Now, the question is, meron ho kasi talaga tayong sequential process. Ang sequential process natin, you should not take oath kung wala kang appointment papers. Okay. Ano naman ang ano ang i-oath mo na posisyon kung hindi ka naman na-appoint. Wala kang hawak na papel na eto na po yung posisyon ko, paki-oath na po ako kasi na-appoint po ako sa Oo. posisyon. At yung pag-oath, take mo ng oath at saka pag-assume mo ng office, dapat yung tinatawag nilang that is a condition sine qua non Yes. na dapat ma-comply ng isang appointee na before na mag-oath of office, meron na siyang appointment. Apo, ano siya, Pirmado hindi na. pwedeng to follow. Oh. It should be hand in hand na sabay-sabayan. Mm. Dapat meron kang appointment, dapat meron kang endorsement and nomination and membership doon sa political party mo bago ka magpa-oath. Okay. Pag meron na yung oath, meron na yung mga papers na yung appointment at saka yung from yung political party mo, that is the time that you can be accepted. Kung Okay. saang office ka o kung saang sangguniang bayan. Yun yung Okay. yun yung process. So yun yung number Saan ba 2. siya nanumpa, ma'am? Mukhang sa prosecutor office ng Lingayen. Oh, prosecutor's So hindi office na ng hinanap Lingayen. yung Yun po yung during the Yung nung nag-o-oath, yung nung sa appointment? plenary Kasi po. very unlikely. Kasi lahat ng lawyers dinaanan yan. Alam nila yung mga may political law subject po sila. At alam nila yan that sa condition sine qua non before you can take your oath before them, dapat may appointment ka. Opo. Yun Okay. po. Hindi tinatanong ho namin yan kay Mr. Leon Castro at saka sa majority ng mga members of the Sangguniang kasi sila naman ho yung magkakasama. Hindi naman ho nila nasagot ng personal or ng diretso kung bakit sila nakapag-oath nang wala yung appointment papers. Okay. Basta ang pinaglalaban nila is verbally there is an agreement already that Mr. Leon Castro will be appointed. At saka ang sabi ho nila, ang defense nila, June 16 naman daw po yung appointment at June 16 naman rin daw po yung oath. Bakit daw kami nagiging sobrang arte? Kasi pareho Okay. namang day naman daw yon. Ah. Sabi nila, for us naman ni Consular Ariel kasi, it's glaring kasi dahil nandun kami, alam namin kung ano nangyari. At saka talagang inantay na, habang sa session kami, nakailang beses kaming recess para lang antayin Tanong lang, yung Counselor. papel. Sana mabuti nandito rin sana yung mga counsel. Tanong lang natin, anong logic ng tanong nila na the same day naman? Ano bang sinasabi ng batas kasi? Kailangan ba nating sundin yung kagustuhan natin o yung kagustuhan ng batas o sinasabi ng batas? Yun. Tsaka may sagot ko lang din. Siyempre ang tapunan sa salitan Pangasinan, kinakayam kasi nga akaunay karitilan ng si kabayo. Kabayo. Parang ganun yun. Oo. Di ba? Kitang-kita naman na nag-oath of office ka ng alauna tapos dumating yung appointment na pirmahan ng 6:30 dapat sana mayroon ka ng yung sinasabi nga ni Consial Buday dapat may appointment muna bago ka mag-oath of office. Yes. Pero ito para linawin lang natin kayo Consilor Buday, wala namang kayong masamang tinapay kay Leon Castro ang tinitingnan nyo lang yung tamang proseso para malinaw. Kung tama naman ho lahat ng papel at tama naman ho ang proseso, bakit ako mag-o-object? Yeah, so yun yung nakita What would be my so, reason for objection? Correct. Yun. Kasi alam niyo po, ang aming for me kasi I treat my position as sacred kasi talaga. Talaga. Parang kami ang isang posisyon ng isang consular, legislator ka, ikaw ang nagpapatupad ng batas, gagawa ka ng batas, or ikaw ang dapat magpapasunod ng mga batas. Pero kung ikaw ang nagsisircumvent at ikaw ang nagre-railroad, medyo questionable na yon. Kasi Yes. bakit mo pinapalusot? Ikaw nga yung dapat ikaw yung nagsisafeguard nung na yon nung sagradong posisyon mo na yon. Yes. Now, ngayon kung ganon, there is naman may naman siya. Kumbaga, meron pa rin namang supposedly na remedyo kasi napag-usapan naman namin, na bring out naman namin ni Consular Ariel doon. Kasi kumpleto naman sila sa papers. At yung gawin nila, ulitin nila yung oath para dumaan sila sa tamang proseso. Yes, suppose oo dapat nga, ganun. diba? Dapat Madali lang ganun. naman Dapat ganun. Ulitin nila yung oath. Kasi nga, meron na silang papers, bumalik sila, ulitin nila yung oath.
Ang ano lang kasi, syempre nalaman kasi namin dahil may tatak kasi yung aming papers. So Ang hindi na sabi nila, binago yung papers niya na hindi sinabmit na po. Kasi ang ganun ginawa yun, na as nila, is? inaccept na ng mga majority. Oh. Kaya kami nagkabotohan kasi sila gusto na nila siyang paupuin on that day. Kami sabi, wait lang. Nagmamadali? Wait lang kasi nga Okay. bakit mo siya bakit mo siya pauupuin? At the same time, may liability kasi ang isang office o persons na mag-a-accept ng mga ganyan nang alam nilang hindi dumaan sa sequential process. Okay. So pag nagkaroon ng liability o nagkaroon ng administrative accountability, ako ayoko madamay. Kasi syempre, kaya ako nag-object, kaya ako may position paper. Kasi pag nagkaroon ng question, pag nagkaroon ng kalkalan ng papel, pag nagkaroon ng kung anumang question dyan, dapat ako sabihin ko, wait lang, sinabi ko ho yan, pero pinilit nila, pero ako kung pwede sana, ilabas nyo ako dahil nag-object ako at nagsabi ako ng reasons ko. Okay. So yun yung dalawa. Yung pangatlong reason ko naman here is, sinasabi ho kasi ng mga, una nila, sabi nga nila, parehong day lang naman daw yon. So dapat wag daw kaming nagki-question na. Ang ano naman doon, ang pangatlong reason ko naman kasi is kung titingnan nyo ho, less than 10 days na lang po uupo yung bagong consular. Kasi Yes. nga next week last session na yan before uupo yung mga bago. So for me, the less than 10 days is unreasonable and impractical na maglagay ka pa ng isang consular. Kasi technically, yung binakanteng position is not already a permanent position. Para na siyang temporary vacancy lang. Kasi uupo naman na yung mga bago. So our case for me is an isolated case. Hindi siya, kasi sinasabi kasi nung mga meron kasi silang sinasabi na sabi daw po ng batas, dapat kumpleto daw po yung 10. Pero for us kasi, it is an isolated case. At saka paano nila masasabing dapat kumpleto yung 10? Nung nag-resign si Vice Mayor Sam, ilang linggo na rin po kaming hindi kumpleto. Hindi naman ho na-hamper ang munisipyo, hindi naman ho na-apektuhan ang sangguniang bayan. So, yung less than 10 days, maapektuhan pa ba pag maglalagay ka pa ba o hindi na? Most likely hindi na. We have proved it eh. Kasi nung ando na si Councilor Mito, hindi naman nila agad na paupo yang si Mr. Leon Caso, wala naman nangyari. So yun rin yung isang reason ko for objection. It's impractical. It's impractical at the same time tatandaan niyo ho, it is the taxpayers' money ang ginagamit ho natin dito. So we should respect ang taxpayers' money na dapat hindi frivolous expense at dapat justified lahat ang pinag-aanuhan natin ng mga pondo ng gobyerno. Okay. Yan nga yung trabaho namin. In line with that, Counselor, magkano ba ngayon kung sakaling mauupo na at mag-perform ng kanyang duties and responsibilities for, kasi isang session na lang kayo parang appointment niya last week. So, isang session, first and last session lang yung sa Monday para kay Councilor Leon Castro. So, ngayon, paano yung sweldo niya? Buo o sa buong 2 weeks lang? Pag sa dahil napilit nilang napaupo siya last week, so parang most likely maka-counted na 2 session. So parang kalahati nung buwan. Kalahating buwan ang matatanggap niya. Okay. Tapos meron pa ho akong palang isang objection. Okay. Meron pa yung sabi ho kasi under Civil Service MC number 14 series of 2018, section 122. An employee who resigned from the government service during the 3-month period before any election to promote the candidacy of another shall not be re-employed during the 6-month period following such election. So isa rin yun. So pag titingnan nyo ho, that's a memorandum circular galing po, sa from Civil Service. yes. Okay. So pag titingnan nyo ho, si Sir Leon Castro ho kasi ay empleyado ng munisipyo yan. Okay. And then nag-resign ho siya before election just to campaign formally for our incumbent mayor. And then after itong election na to, ito na, inappoint nga siya. So pag titingnan ho, it is also a violation of that circular. So tayo, syempre pagka mga
the position is a very critical position kasi. Mm. So dapat lahat ng areas as much as possible tinitingnan mo muna, hindi ka basta-basta na lang nagpapaupo. At the office should not also be accepting just because they said that you should accept or just because it is a political accommodation. Okay. Magpapatuloy po ang Liknay Balay with our guest for today, si Councilor Aurora Jean Kagawan, pagkaralaman po ng mga paalalang ito. Ang puta-putang Iren Balita. The trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte, now pending. I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa Baybunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Have
Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at sa 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Ito na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy sa lignay, bali at ating tanagaging alas 8.40 sa oras sa iyo at ating kaulupan tabi ni siyempre sa rin magtariran kapaborito. Amin kayo, RJ Jimenez at your service always. Tanda sa magtarilingkor kapaborito Joseph Kanilang Bakani, kaulupan tabi ni siyempre sa bisita tayo sa agaw na Biyernes, andi arom sa
Gabriela Silang Yakwanda at Sangguniang Bayan na Binmalay, Councilor Aurora Jean Kagawan aka Consi Boday. Yan. Hindi kita tinawag na Mrs. Kagawan, Mama, kasi incumbent ka pa rin eh. Opo. Oo, and very appropriate na tawagin kitang Mrs. Kagawan, and you have earned your position naman. You were elected by the people as the councilor of the municipality of Binmalay, so you earned that right, and you have that right to be addressed as councilor. Siguro tanong nila ba't ganyan si Konsehala Boday, si Councilor Boday, patapos na yung kanyang termino. So, ano ba yung kanyang kini-question at pinaglalaban? Siguro yun ang question nila, Councilor Boday. Siguro nga ho, dahil sa Monday kasi that will be my very, very last session. Pero babasahin, hanggang sa huli, yun na nga po, huling regular session ko na po sa Monday, pero babasahin ko pa ho yung aking position paper. Just to record it again. Kasi yan nabanggit ko na ho yan verbally, pero I will be submitting it again and I'll be reading it on Monday. Sa pagkakaintindi ko rin, valid yung mga ano mo dito. Mga Opo, sa tingin ko rin naman po, valid naman siya talaga. At saka talagang, sabi ko nga, siguro ho yun talaga rin, yun po yung number one, siguro personality ko ho talaga na, yan, hindi ako talaga titigil na pag may mga ganyan talaga, I will really speak out. Kasi number two, yung taas ho ng respeto ko kasi sa binigay ng mga tao sa posisyon ko. It is, sabi nga, one of the mandate kasi is to safeguard the bayan. Yun ho yung ginagawa ko. Hindi ho ako kumukontra dahil ako po ay nasa minority at hindi ko ho sila kakampi. Ito po ay dahil na talagang meron lang pong nakitang hindi tama, meron nakitang hindi irregular, so kailangan mong magsalita. Dahil kung hindi rin ho ako mag-o-object pag nagka-problema ho dito, madadamay ho ako at hindi ho tama na madamay ako dahil sinabi ko naman na hindi tama itong ginagawa niya. So, gusto mo lang na tupot? Opo, wala sa record. Ever since wala itong halong politika. Yun. Sila lang po, kabilang side lang po ang nagsasabi porket hindi ko daw sila kakampi. Wala daw po akong ginawa kundi ganito, magreklamo ng magreklamo. Pero, tandaan nyo po, kung nasa tamang proseso, kung nasa tama sila, ano ang irereklamo ko? Diba? May reaction dito mula kay former Vice Mayor, now a private citizen, Sammy Rosario, ma'am. Sabi nila, ang tawag dyan ay tyranny of the majority. No one is above the law. Sana. Ang hilig nila sa shortcut. Kanto, parang yung pag-resign ko, nag-upo si Mayor. I don't know kung ano ang reasons. Malapit na mag-deadline na June 5, yung 15 days. Tumawag ako kay Attorney Ruth ng Provincial Attorney. Nag-cite ako ng Section 82 under Local Government Code. Bigla nilang inaprobahan at ano ang power ng mayor na mag-oppose. Ayun. Yun yung liknaan ni former Vice Mayor and former Mayor Sammy Rosario, now a private citizen. Yan. So, itong position paper ninyo pag-object, hindi ito makakahadlang sa pag-upo ni Councilor Leon Castro sa Monday. Actually, parang technically, nakaupo na po siya nung bago matapos ang session nung Monday. So, tinanggap na siya ng aming presiding officer together with the lahat ng ibang councilor. Pero may nakita akong paper, ma'am, bago siya maupo at tanggapin ng konseho ng majority as a regular member na ng Sangguniang Bayan Council, mukhang doon sa sulat niya, introduction niya, is member na siya ng Sangguniang Bayan. Tama ba yun? Yes po. On record ko rin po yun dahil napansin ko. Doon ho sa sinubmit niya na sulat na June 16, yung address to Honorable Amelito Sison, doon ho sa baba, pag titingnan nyo ho, dito ho sa pangalan niya, ang nakalagay na dito, Leon Castro Jr., member, Sangguniang Bayan. At ano niya, parang sinubmit niya yung papers before 2 p.m. ng hapon. So, ano na siya, parang hindi pa siya na-accept and hindi pa siya na-appoint, Sangguniang Bayan na siya. Yun yung understanding ng paper, ha?
Okay. Yun yung sabi nung sinasubmit nilang paper. Paper. So nandun na naka-indicate na Yes. talagang Oo. At official na parang official na siyang member. Yes, ng in-on record sanggunian. ko yan. Pero hindi Tapos pa siya tinatanggap ng napipresent sa sanggunian. Hindi pa siya ina-accept ng time na Okay. yun. At number 2, wala pa siyang appointment. Wala pa siya. Kasi June 16 nung napirmahan yung appointment at 6:30. Parang Yes. gano'n. Yung sinasabi ni Konsehal. So talagang natignan mo dasalitan Opo, Pangasinan. at saka in-on record ko yan nung mismong araw ng June 16 at wala naman hong nag-object. Kasi it is on paper at saka may tatak naman ho talaga. So yung re-record ko is facts. Hindi ho siya personal na opinion. Facts lahat yun. At alam mo, kapaborito Joseph, sa naintindihan ko sa mga gustong mangyari ni Councilor Buday, hanggang sa huling sandali sa kanyang paglisan sa konseho ng Binmalay. Gusto niya kasi hindi siya, parang yun ang pagkaintindi ko, masabit sa kung anumang question doon sa mga pangyayari habang nandun siya. Yes. Tama ba ako, madam? Yes. Dahil, alam niyo ho, sabi nga, eto siguro mas lalong dadalas ito sa mga susunod ho na mga araw, na pag-upo ng mga bago. Pero tatandaan niyo ho kasi talaga, hindi lang ho ito sa bayan ng Binmalay, sa bayan ho ito ng lahat. Yung pagiging majority ho yan, pwedeng sabihin number lang yan. Dahil hindi porket majority ka, tama ka. Hindi porket majority ka, wise ka. Hindi porket majority ay lahat pwede mong gawin. Kasi kaya nga merong circulars, kaya nga may mga batas, may mga ordinances, may mga rules and regulations na kailangan pa ring sundin ng lahat. In place yan lahat. And then, it doesn't the majority, your power as the majority is not absolute. Hindi porket majority ka, ay mapapalampas mo na lahat yan. At hindi porket majority ka, ay lahat pwede mo nang gawin at magmukhang tama dahil majority ka. In short, you cannot circumvent the law at your convenience. Yes. Tsaka Hindi siya dapat self-serving. Saka ito, aral na rin lahat sa mga elected councilors, sa lahat ng bayan na kailangan, lahat ng pinag-uusapan, kailangan alam po ninyo at alam yung legalidad. Kasi kung nagka-problema yan, pati si kayo, damay, di ba? Kaya mabuti na yung nag-opos ka at sinasabi mo yung parang ganito dahil pagdating ng panahon na nagka-aberya, nagka-problema, out ka, di ba? Yes. Napag-usapan natin kanina, Councilor, yung time frame nung pag-take ng oath at saka pagtanggap ng kanyang ng sanggunian sa kanyang appointment. Bakit very significant yung time na yon, time frame na ganun sa mga ganyang usapin? Alam niyo ho kasi sa government offices at saka sa mga legal documents, pansinin niyo ho, bakit ho sa mga gobyernong offices natin, laging pag may tinatanggap silang papel, laging may tatak. Or laging, akin na yung received. Yes, Pagka talagay mong receive, ipiprint mo yung pangalan nung nag-receive with signature at saka yung oras. Kasi ho, dyan ho talaga laging tinitingnan. Sa korte man yan o sa dyan mo tinitingnan kung anong date, anong oras na receive yung document. Usually ho sa office ho, pag lumampas na ho yan ng 5 p.m., it is considered as next day na yan. Minsan ganun, or the tradition or the most likely standard procedure, ganun ho yung ginagawa. Dahil technically, after 5 p.m., wala na talagang empleyado sa loob ng mga offices. So that will be treated supposedly the next day. Importante ho yan. Ang sabi ho kasi ng mga kasama kong consular, yung mga kabilang consulars, sabi nga nila, June 16 lang daw, parehong araw, wala naman daw nakalagay sa appointment paper, so wala rin naman daw nakalagay sa oath of office kung anong oras siya inote. Bakit daw po kailangan pang tingnan yan? So it is not right to say now, Councilor, that it doesn't make a sense na whether anong oras nangyari yun, but it happened in a day, so it doesn't make sense kung ano yung oras na yun ang sabi nila. Yun ang it doesn't matter daw dapat. Doesn't matter kasi daw dapat. June 16 period. Yun lang yung ano nila. Pero kasi nga ang sabi nga, there should be a sequential process. Buti sana kung wala tayong basis na dapat may sequential process. Ang sabi kasi, meron kasing prohibition na dapat mong tingnan yung sequential process na dapat before ka mag-oath
ay meron ka na dapat appointment. Yes. Dahil kung wala kang appointment, ineffective yan dahil walang legal basis yung oath mo. Mm-mm. So, irregular siya. Mm-mm. So, paano nga makakaupo ang isang tao nang wala naman siyang, hindi naman sinasabi na na-appoint na siya doon sa posisyon na yun? Kaya nga yun po yung sinasabi ng Latin phrase na sine qua non, na ibig sabihin po niyan, without which, not. So it refers to something absolutely essential or indispensable, a necessary condition without which something else cannot exist or be achieved. Kaya dapat kasi nauuna muna yung appointment bago yung oath of office. Ayun yung sequence nun. And that is a condition sine qua non na dapat masunod. Yun ang pinupuntahan ngayon dito ni Councilor Aurora Jean Cagawan Buday, aka Buday, kasi tayong nagpapatupad ng batas. Hindi ho ba ganun True. ng punto ninyo, Councilor? Yes. Oo. Siyempre, ikaw na nagpapatupad ng batas, anong moral ascendancy mo ngayon na sabihin sa mga tao, ito yung batas, when you yourself cannot follow the law? True. Oo. So, yun ang punto natin. Lalong-lalo na sa sanggunian, in any sangguniang bayan, sangguniang panglungsod, sangguniang panlalawigan, ay dapat kayo yung sumusunod sa kung ano yung batas. Lawmaking body yan. Lawmaking body. Kayong gumagawa niyan eh. Kayong gumagawa ng batas, tapos gagawa kayo ng batas. Kayo rin ng mauunang hindi susunod sa batas. Hindi magandang tanawin yan para sa taong bayan. Very true. Yun ho talaga yung pinaglalaban ko. Kasi wala namang number 1, talagang dapat tayong sumunod. Number 2, wala naman ho tayong parang wala ring positive ang magiging effect pag tayo ay laging nagsushortcut. Kasi kaya tayo binigyan ng rules, ng processes para dapat sundin yan dahil may mga rason yan. Hindi pwedeng number 1, i-skip mo, papunta ka na ng number 5, hindi mo dinaanan si 2, 3, 4. Ganun yun. Our position is very critical talaga. Dapat mong respetuhin lahat-lahat ng kung ano man ang meron sa posisyon mo. Dahil, ang tawag dito, yun nga, sabi ko nga, sagrado ho kasi ang tingin ko sa kung ano man ang posisyon na binigay sa akin ng taong bayan. Okay. Ito pong position paper po ninyo, Councilor, ipapasama ninyo sa Sangguniang Bayan, pero parang tingin na sasabihin natin, wala na ring bearing, will not affect the appointment anymore of Councilor Leon Castro, but just the same, you just would like to put it on record. Yun. Yes, I would like to put it on record at sana po, sabi ko nga kay Sir Joseph kanina, tuwi na lang nandito ako ay mga issues na sana ho wag tularan ng mga ibang bayan. Ito wag ho sanang tularan ng ibang bayan. Na sana po may pag every vacancy ho ninyo, makita niyo ho muna sana lahat ng area at hindi ho sagot yung nag-aapura kayo, hindi rin ho sagot yung majority kayo, at hindi rin ho sagot yung malakas kayo sa mga connection nyo. Yes. Because even though meron lahat yan, pag hindi pa rin ho kayo sumunod sa tama at sequential process, ay pwede pa rin po maging null and void. Yung gusto nyong mangyari dun sa appointee ninyo. So, at the same time, sa lahat rin naman ho ng mga nakaupo, wala hong masama sa tingnan nyo ang mga papel. Wala rin pong masama kung kalkalin nyo lahat ng processes, i-cross-check nyo kung tama ba. Dahil kayo po ay nakaupo, kayo po ay accountable, kayo po ay liable. So yun po yun. Two-way street. Walang masama at dapat lang na gawin natin ang trabaho natin ng tapat at saka ng sapat at ng tama. Nako. Yun po. Mamimiss nila yung mga ganyang bagay. Kasi alam mo habang nagsasalita si Councilor Buday, nagtutrobak ako na talagang siya na yan, di ba? Nung una pa lang, dami niyang kinakalkal, kini-question at puro balido naman yung kanyang mga rason. At naaayon naman sa mga batas na pinaiiral. So, parang nasasayangan nga ako yun. So, Councilor Buday, tuloy pa rin ang laban. Sabi ko nga ho, ang pagiging totoo or ang true public servant,
is always a public servant, whether he or she is in position or not. Yun. Tandaan nyo ho yan. Kasi talagang ang pagsilbi, sa politika ho, ang pagsisilbi, ang serbisyo, hindi ho pera-pera ang katapat niyan. Depende ho sa posisyon, kung ano ang posisyon mo. Kami as counselor, ang pagsisilbi na dapat namin gawin, number 1, gumawa ng batas. Number 2, bantayan ang ating bayan kung paano. Isa na ho ito sa aking mandato. Hindi ho pera-pera sa politika. Dahil ang totoong serbisyo ay paano mo poprotektahan at paano mo babantayan ang jurisdiction mo. At mula ho nung umupo ako, yan naman ho ang ginawa ko. Nasa majority man ako before at nasa minority man ako. Never hong nagbago ang inyong Consular Buday. Dahil sabi ko, uulitin ko ho, pinahalagahan ko, nirespeto ko, at ginawa kong sagrato kung ano man po ang mandato na binigay sa akin ng taong bayan nung last 2022 election. So siguro, kapaborito Joseph, yan yung maalala nila kay Konsehal Buday. No? Sana yung parang po, legacy na nandyan siya po, at lumaban. Yes, sana po sa lahat ho ng aking mga kababayan, lalong-lalo na ho sa mga nakaramdam. Kunin ko na ho itong opportunity. Yes, Go ahead, Counselor. Go ahead. Sa aking mga kababayan na mga taga Binmaley, sa lahat ho ng mga sumuporta, nagmahal, at patuloy na naniniwala sa akin o kay Consular Buday, maraming salamat ho. Sa lahat ho ng hindi nagpadikta, kasi diniktahan ho nila ang mga tao na wag akong iboto. Sa lahat ho ng hindi nagpabayad dahil binayaran ho nila ang mga tao para lang hindi ako iboto. Mataas po ang respeto ko sa inyo. Maraming salamat ho sa lahat ho ng inyong suporta, pagmamahal, at sa lahat ho ng mga natitira para kay Consular Buday. Hindi man ho tayo pinala dahil pinagkaisahan ho ako, pero sabi ko nga, andito pa rin naman po ako. Ang maiiwan ko lang ho sa inyo, number 1, ang legacy ko bilang Consular Buday, kung sino ho ba si Consular Buday. And number 2 ho, nag-iiwan ho ako ng isang mataas na standard kung paano ba talaga ang maging isang consular at paano ba talaga ang isang maging honorable. Kayo pong mga kababayan ko, kung ano man po ang nakita nyo kay Consular Buday, sana po hanapin nyo yan sa lahat ng niluklok nyo sa posisyon. Dahil naniniwala si Consular Buday that Binmaley deserve what is the best. Binmaley deserve what is right and what is just. Hanapin nyo yan sa inyong mga pinaluklok sa posisyon. Karapatan nyo yan maghanap ng kung ano man ho ang tamang serbisyo, tapat na serbisyo, may integridad, may prinsipyo, may pagmamahal, at higit sa lahat ho dapat may professionalism. Lahat ho yan iiwanan ko. Makakalimutan nyo man po ang pangalang Buday, pero yung multo ng aking legacy at yung multo ng standard na iniiwan ko sa Sangguniang Bayan, nakita ho yan ng mga tao, ng mga barangay, ng mga SK, lalong-lalo na ho ang mga kasama kong nagtatrabaho sa munisipyo. Nakita ho nila lahat yan. Yan lang po ang kaya kong iwanan. Nagkulang man po ako sa financial nung eleksyon, pero hindi ho ako nagkulang mula day 1 hanggang sa Lunes na last day ko. Hindi ho ako nagkulang sa pagmamahal, sa respeto, at kung paano ko prinotektahan ang ating bayan para lang po sa aking mga minamahal na taga Binmaley. So yun po, maraming salamat ho sa inyo. Hindi natin ginusto ito, pero ang inyong Consular Buday andito pa rin po, at kahit pinagkaisahan, bumabangon at babangon para pa rin ho sa inyo. Well said, Counselor. Well Sa said, isang oh. matapang na statement na yan. Oh. Basahin ko lang itong mga reactions sa Yes, po. Counselor. Hello, good morning kay Sir Jonas. Sabi ni Jonas Rosario, of course. Sabi ni Ferdinand Soriano, good day, kapaborito, ang Idol Joseph, sir. Idol RJ, sir. Request shout out pa at sari makukulin tricycle driver dyan Barangay Balangay, Orbistondo, Pangasinan. Ganon din, binabati rin natin si Mr. and Mrs. Nado and Margarita Bangsal ng Kanawalan, Binmaley. Sabi ni Kurt B. Rosario, si Palikdo, bakit nila pinasok na counselor? Dahil hindi naman nanalo at hindi naman lumaban sa counselor. Ginagago nila ang Binmaley. Liknaan tayo, tatong tanagagi, kababasan ko luwat.
si Leon, pinapasok nila na councilor, ginagawa nilang tanga ang binmalay. Ina-appoint nila ang isang tao na hindi naman nanalo porket ang nakaupo ang administrasyon at kasama niya basta-basta ipapasok sa konseho. We'll get the reaction kung ano naman ang masasabi nila. Just to be fair, no ha? Elizabeth Garcia Espinosa, good morning. So watching, kay Arsenio Fernandez, the best na gawin ng mga councilors na kasama mo ay magbasa ng rules and regulations ng isang councilor ng Sangguniang Bayan. You want to react, councilor? Yung magbasa po talaga ng batas ay dapat ho talagang gawin. Hindi ho ako nag-graduate ng law. Hindi rin po ako kumuha ng law subjects o kung ano man. Hindi rin po ako public administration. Ang ginawa ko lang ho talaga mula ho nung umpisa, mula ho nang nanalo ako, yung 1 month period na yun, nag-umpisa na akong nagbasa. At lahat ho ng agenda, lahat ho ng kung ano man po ang dapat asikasuhin, binabasa at nagre-research ho ako before the day na ma-discuss yan. Yun ho, hindi ho kailangan na ikaw ay lawyer para maging counselor. Ang kailangan mo lang dedikasyon at saka kung paano mo i-handle yung mga dapat mong basahin. Magbasa lang po. At hindi lang po magbasa ha, kailangan nyong intindihin. Kasi ang law kasi minsan read with comprehension. Yes, read it with comprehension. At saka ako ho, nagbabasa ako at hindi ho akong nahihiyang magtanong sa lahat ng mga taong pwede kong pagtanungan. Para malaman mo kung anong kasi tama. Ho talagang ang yung hirap hong intindihin. Yan, learning yun. Yes. Linalapit, alam mo lahat ng mga kung sino man po yung mga taong mentors ko na kinulit-kulit ko mula umpisa, mga department heads, ang aming SB secretary, mga attorneys, lahat ho yan. Nagbasa na ako, nag-notes na ako, kung ano-ano pero tinatanong ko pa ulit yan para to be sure. Ganun ho yung ginagawa ko. Kaya pala matapang kang talagang nangingisyon dun sa mga... Hindi ho ako basta-basta magka-question ng wala ho akong hawak. Yes, so, yung mga parliamentary procedure. Lalo na po at lagi akong kawawa sa session. Sobra ho akong kawawa sa session. So sinisigurado ko ho pagkaharap ko ho sila, I'm well prepared. Okay, yan. Kay Madam Merce Zeliano, have a blessed Friday to my pamangkins. Kung gwapings, kwanto, text yung share ko sa coworker namin dito sa pharmacy now, sa Israel siya. May pamangkin, sorry now lang, makatext, so busy pero always naka-tune in tayo yan. Ingat po kayo dyan sa Israel, ha? So, Counselor, thank you so much for your time. Maraming salamat po kay Sir Joseph at saka kay Sir Alce. At saka dito sa station na to. Dahil itong station na to, isa ho ito sa talagang nire-respeto kong stasyon mula umpisa. Dahil sabi ko nga, lahat ng mga president dito sa bayan namin, dito ko na ilabas. At marami ho talagang nakikinig sa inyo dun sa bayan namin. At saka may dagdag ko lang, kapaborito Joseph, magiging private citizen man si Madam, may karapatan pa rin siyang komisyon sa mga nangyayari. Of course. So, you're welcome. Always welcome kung may mga gusto kang sitahin. Please always share your thought with us. Yes. Pwede. Sana ho, sana kung nanalo ho sana ako, sana ang isang talagang gusto kong ilakad, sana i-live ho nila ang session ng Binmali. Sana ma-live. So sana ho itong mga uupo, challenge ho ng lahat ho ng ito ng mga taga Binmali. Sana ho i-live nyo ang session. Yun po. Okay, so with that, magpapaalam na po tayo mga kapaborito. At tabayan po ninyo, susunod kagad ang number 1, kapaborito Joey Baby. Hanggang sa Monday na muli sa isa pang edisyon ng ating Liknaay Balay. And ito po ang inyong mga kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. And before I mention my name, we'll learn from the words of Mr. Spider-Man. Spider-Man? Yes. Anong sabi niya? With great power comes great responsibility. So, ito po ang inyong lingkod, Joseph Kanilang Bacani. Ako lang pakantabay, team of the technical side si Engineer Richard Olanday, the faithful one. Sige po mga kapaborito, dito lamang sa DWJA 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bacani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
ang putak-putang Iren Balita. The trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte, now pending. I will do impartial justice according to the Constitution and